Hello guys, I hope you are all doing fine. And for today's video, I'm gonna be showing you how I DIY or how I copy my Britney Spears look. As you all know that Britney Spears is one of my favorite pop stars up to this day. So enjoy watching! Okay, so today in Imuhang Manaw, we're gonna try to steal the look of Britney Spears, the one with the outfit of the Baby One More Time during her album, katong first niyang album na Baby One More Time, katong Catholic school girl nga kwan. So nag-makeup na dani mong Manaw, red niya lipstick, then kila, and then eyeshadow, then the ani eyeshadow sa nose line. Hi guys, so today is November 2, All Souls Day, and by the way, today is also the birthday of Ate D. Happy birthday, Ate D! Today kay Magnovena mi diri. So for now, giandam na namo, kandilan na lang ang kulang. Crucifix, rosary, then mga lista sa mga kuan, mga namatay na, mga our loved ones, our dearly departed. And then of course ang basahon, novena sa mga kalag sa purgatorio. So ang muari diri, ang magnovena diri later, magtapok mi diri, the whole family. Ang mag-lead sa novena would be Nanay Dalin. So she's gonna come here later. Arimbe diri matapok. So for now, magandang taog food kay syempre after the prayer there's gonna be a little snack. So syempre ang ato ang prayer leader tagaan sad natuog snack, which is saging binanday. By the way, our little Summer there sleeping kayo. Our queen. American boy, Summer sleeping. Duh, nakabagyan na mitag ko. Nagdamain ko. Taking cool shots. So guys, hapit na maluto ang ako ang mga kuan, butangan tanig sprinkle with white sugar. Then here, so lisod kaayo magluto taani kay dili ka makakontrol sa fire. Actually right now nagprayer na sila dito sa sala. We're gonna check it out. Nag-start na sila niya. Wala ko ka sugod ug apil kay nagluto man ko. Tungod kanila, namatay ka sa akin ka sa krus. Jesus, o tungod yating naghanap niya sila dugo ang sinipulito sa huerto. Jesus, o tungod sa pagkakalit sa iyong halangin na raong. Jesus, o tungod sa babalik sa So let's continue with our DIY look of the Britney Spears look for this Halloween.
I'll take that. I don't have a black, this one, or gray. I only have this. Okay, so here's the malapitan look. Bungkamintan kayo. Oh, may panaginani ko pag Halloween. Ay, mga balloon. Okay, let's have a take 2 fashion show. Siya guys, pwede ito ninyong steal nga look. Pwede if you have like a black nga black jacket, or it could be a black sweater, or inani ka ng pang interview bitaw, what do you call this one? Blazer, black blazer or gray blazer ba niya, then white ngayon ani, and then kung wala kay mubo ngayon ani, pwede sa katong taas kayo niya imuharang hitan na lang nimo siya, hitay na lang nimo, and then any black skirt like this one, pwede katong plain or any type of cloth basta black siya, pwede pleated actually ang narito sa video. Then kani is like wavy curly mani at the end, but you can actually use a line skirt nga black. It could be denim, pwede na sad if you have a denim, basta good black siya. And then or katong pinabakarog style, or ang uban na skater skirt nga black, or skater skirt nga gray, black or gray, and then kani black or gray as long as kani white. And then knee sock dapat kutob gani siya, dapat it should be kutob sa knee, on the knee, but wala man ko ato, ilan nira man ang naanak ko, so pwede na ni. And then school shoes, imong school shoes nga kuan lang, diba niya mag-makeup pra ka diha. Then pom-poms, I don't have 2 pom-poms, I only have 1, so giana na lang nako. And then wala na lang nako gi pigtail og hikot, kay usara man ang ako ang kanang ponytail, so giana lang nako siya. So there you go. There you have it, stealing the look of Britney Spears outfit for Halloween costumes or anything sa una ni mo diha mag-poster, diha mag-entertainment, for entertainment purposes only. This is for entertainment purposes only. And of course, akong idol, I tribute to my idol, my long-time favorite pop star, Britney Spears, my favorite since high school pa dyan na, guys.
Nagbutang lang kog nose line diri nga makeup kay flat ba tag ilong niya si Britney kay taluy-tuy ba kay tug ilong. And then butang sa dimo diri og kuan kung wala kay blush on kanya akong gigamit kay lipstick ra kay ang blush on igana nimo erase dahil so ang lipstick anaon nimo kay dugay man ma-erase. And then eyeliner brown, eyeshadow diri. Then i-angle nimo ang imuhang shape of your eyebrows should be angle triangular. Not the rainbow style kanang rainbow. No, not good. Dapat naka-angle, naka-triangle diri. Of course, not ana, but on the side. No. Yeah. Tangan jud nimo diri kay nindot pi ana siya mata si Britney Spears. So paninduto jud ni mata. Then tangan mo dark diri hanto diri kay. Para kuno hay talito yung ilong gyud. Diba? Mga inani, mga button down, mga inani. Pack. There you have it. I hope you enjoy it, guys. Wala, lingaw-lingaw na nini. Maingon din ba? Laki gato eh. Kalingawan na na good kinabuang ba? Kinabuang na ako, guys. Ito siya. Magamit ninyo, I don't know, maybe gamitin ninyo sa school or Halloween party or maybe na ay entertainment and ganahan ka mag-imposter kay ni Britney kaya para mag-nai a little entertainment. So yeah, magamit niyo mo siya. Oops, before we end, please see this video. So hi guys, so ano siya ang kanaang boarding house sa ako ang Manay Raymond, iyahan Tito Raymond. So napansin ko na diri and then diri na asad and then ari ni diri mag-rent on ni diri kanina part kani in the middle. So let's get inside. Actually doon ni siya sa open na ni siya. We can nice na itanong. Wait lang, before we get inside, let's check here. This is the way to the dagat. So we close ano siya for now. Okay, muna siya pagatpatan and then ang neighbor diri. Muna siya diri ko. Indot siya ko. Muna siya diri mong makita. Na siya guys. So, hi nak. Muna siya ang diri-ari. Di-ari. Hoy! Naabot ako taglangos diha. Na diha. Diri butangan nato ni diri terrace dia dito kay payag. Puhon-puhon. Ano na house. So, let's get inside. Bili lang sleepers scratch into the kuan. So, suod ni mo naam day diris. Muna siya no. Muna ang door. Window dire. So this will be the kitchen. And then partition na ni butangan na to diri partition before the window kay na diri ang kananan. Diri ang kananan. Nya dayon. Diri na igamay nga sala. Diari ang sala. And then of course adi ang CR niya. Yeah, that's the bedroom. No mo little kwan pagita diri. Dito. Wala siya. Then sa ibabaw gibutangan na bantaw nagkuan diha. So yeah, dili pa ta mo kuan og kuan sa ibabaw ari lang sa ta mo kuan sa ta focus sa ta diri. Ganahan ko kay mubo kaayo siya mo. Ang window ganahan ko kay tupong ra sa ako ang hips. Tindot kay diri manghugas. Ari dapita. Nice kayo og window. Ligon kayo og kuan. Look at the window. Ligon kay siya. Nya frosted nice. Same pod sa pikas. Malimtan yan na ha. Then let's open the kuan. By the way, mo ano siya nasa ibabaw. Kompleto na yun ng butang. Last time, wala pa na mabutangin, no? So, high ceiling po ang iyahang CR. Pero mo, nag-cute na siya. So, kung na natin budget, pwede na padakan gamay diri.
paana lang ang door. Kaya na diha ang kuan. Suod ni mo na siya sa cemetery. Ay, wala na din nga side. So, this is the cute kuan. Okay. Ito kung okay na panaasa ka, diri ang mga gripo. Akani, tubo. Oh, shower. Dari po mo butang. Doon siya kay Mura Wood. Mura Wood. Diba? May bangko na bilhin ka rin. Thanks. There you have it. And I hope you enjoy it. And thanks for watching. Bye!